Mega shoutout dyan sa mga nanonood dyan sa kay Apo Andy. God bless all po sa lahat. Shoutout muna tayo. Gatas tayo. Maraming salamat sa nagbigay ng gatas. Nagpapasalamat ako kay unang-una sa Panginoong Kristo, sa Amang Jesus, Amang Nazareno. Ikalawa, sa kakayahan na pinagkaloob niya sa akin, at maraming salamat na pinili at tinakda niya ako sa lugar ng Pampanga. At maraming salamat po sa lahat ng subscribe sa akin, at maraming salamat din po nag-follow sa Facebook page natin, na Tatak Albularyo. Good evening po Candy at sa lahat ng viewers of good evening po sa inyo, Alicia Puente. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat. At magsha-shoutout muna pala ako. Siyempre unang-una sa aking asawa. Good PM Candy as si Sinda. Good PM po. At Isa Bantas, mega shoutout po. Nagpapasalamat ako kila Sir Katikbak, kay Aliling Ignacio family. Shoutout din sa kanila. At saka kay Jason Africano, mega shoutout din sa ibang bansa. Edward P.S., mega shoutout. Magandang gabi din sa iyo. At ganun din po sa Ati... Yan ba ito? Nakalimutan ko tuloy pangalan ni ate. Mamaya pag naalala ko siya, shoutout ulit kita te. At kay Sir Raul, kay Apuchona, mega shoutout. At kila Marabueño, Tony, mega shoutout sa taga Porac. At ganun din sa kila Apuchona, kay Sir Raul, kay Kuya Raul sa New York, Amerika din. At syempre, pangatlo, nagpasalamat ako sa binigay niya. Syempre sa asawa ko na si Sinda Cabelin Cruz. Nasasalamat ako sa kanya dahil sinusuportahan niya ako sa paggagamot. At pangalawa, naging sekretary ko na siya sa paglilista sa paggagamot sa mga taong pumupunta rito. At maraming salamat po sa nag-subscribe sa akin. Syempre doon sa Facebook page ko po. Abay, 27,000 na po yon. At 5 million po ang nanonood doon. Viewers, sayang kung napunta dito sa YouTube channel At maraming salamat din pala sa ng GCash pala na Sinda Cruz 0939-456-9627. Kung meron pa kayo dyan kahit 5 piso lang nandiyan naman po yan Sinda Cruz 0939-456 para po yung makabili tayo ng bedsheet. Yung gusto lang po, kusang loob lang ha, walang pilitan dito, para naman po sa lahat yun, para sa mga da. 0939-456-9627. At pangalan po ng GCash ay Sinda Cruz. Makikita nyo naman po yung mukha ng asawa ko doon. Yan po yun, yung GCash. Maraming salamat po kay Tony Mirabueño, nagginawa yan. Buka lang sa puso nyo para makabili na tayo ng bedsheet, para hindi na tayo yung gusto lang pong tumulong na about sa gusto lang talaga na kahit talagang 10 piso o 20 para po may mabili na tayo. Baka itong isang linggo sa Lunes ay bigla na lang meron na tayo. At maraming salamat po sa lahat. Lloyd, good evening po Andy, pa shoutout naman taga Laguna. Rose, Jensan, Vicky, Arum, Ops, mega shoutout. Maylin Mendoza, good evening po, mega shoutout din. Isidro, magandang gabi po Kuya Les po. God bless din po Kuya Sir, magandang gabi po sa inyo. At dito sa atin ulan dito sa Pampanga. Ngayon lang ako ulit nag-live. Good evening po Apo Andy. Pwede po bang pumunta sa inyo para magpagamot anong GCash? Ano yung po ang GCash? Kung pupunta po kayo, magpalista kayo sa aking asawa na si Sinda Cruz sa 0939-456-9627. Yung GCash po, doon ko rin po nalaman yung sa pasyente ko Kahit nga ako, hindi ko rin alam yung GCash. Basta ginawa niya lang po yun. Pwede po kasi doon yung mga nagbibigay po ng 10 piso, 20, 30, 40, 50. Bahala kayo kung magkano yung donasyon nyo doon sa kusang loob lang naman po para to sa bed. Yung ginagamit po pang masahe.
Salamat po sa pag-shoutout. Salamat din. Yung para sa pamasahe, para po yung sa mga matatanda, pwede na po yung urong. MC Bar, mega mega shoutout din sa'yo. Kunti na lang. Baka nga itong linggo lang makabili na ako. Kung kailan ako nag-post, kailan ako nagsalita sa Facebook page ko, baka ito. Baka itong linggo, Lunes, makabili na tayo. I-deliver agad. Pag nagsabi ako ng araw ng linggo, deliver na Lunes. Baka lang ha, kung meron pa, kahit katiting na lang, konti na lang. Mahal eh. Yung pinost ko dyan sa Facebook page ko, natatakalbularyo. Sinabi nila Tony, pangit daw yun, sobrang nipis ang bakal. Pag ang sumakay daw ay malaki, baka hindi abuti ng isang buwan, sayang yung 6,323. Kaya napili ko ay yung 10,000 talaga. 10,485. Pero maganda po siya. Yung 1.5 na alanganin 1.5 po yung bakal do sa pamasahe. Meron pong pinakamalaki 1.5 pero alloy po siya. Pero makapal ang foam. Uratex. Tapos yung tawag nito? Yung plywood po sa ilalim ay ang kapal po ganito kakapal. Sinukat ko na po 'yon. At yan, ganyan. Ganyan kakapal ang plywood, yung breast niya sa ilalim, syempre. Pero hindi ko na po kinuha yung pangmuka kasi parang manipis lang yung bata nito, plywood, ganun lang siya. Alanganin wala po, lockdown po sa inyo apo. Ganun talaga, wala tayong magagawa. Lockdown sa amin. Hindi naman lockdown sa amin sa Ascomo. Lockdown sa kabilang baryo. Dito sa Ascomo, Guagua, Pampanga. Ay sa amin sa barangay Ascomo, wala naman COVID dito. Doon sakop rin na kami ng Guagua. Siyempre doon sa Guagua at saka sa Bataan. Kung gusto niyo lang, magpalista kaya po Sinda sa 0939-456-9627. Gatas tayo. Bigyan lang ko ng pasyente. Nagpapasalamat ako. About sa nagtatanong sa akin dyan sa YouTube channel ko, nasagot ko na to pero bago lang sila kasi sa Facebook page ko tapos pumunta sila dyan, ko rin. Kumuha ka ng papel, kopong band, hindi naman ako doon galit ha, nagtanong lang siya. Hindi naman masama magtanong, talagang ganun talaga tayo, magtatanong tayo. Kumuha ka ng apat na yung isang kopong bambang paper, putuli mo sa apat putol yun. Pag yun ay napainit mo doon sa pasyente, kahit pilipitin mo pa yung daliri, may bisa. Ang sekreto doon hindi sa papel. Paano magkakaroon ng buhay yung papel? Papel lang yun. Kung hindi ang sekreto nyon, nasa Panginoong Kristo. Sa Panginoong Jesus. Kaya kung minsan tinatanong kung anong pangalan nila at sinasabi ko doon sa papel na Panginoong Kristo, ang nalagyan ko ng bisa, naman po talaga may nananakit sa kanya. Kaya po bumabaga yun. Ang pangalawang sekreto nyon ay pangatlo, nasabi ko na ng aking bibig at nabula sa aking kaluluwa, itong dalawang daliri ko. Alam naman itong daliri ko, ilagay ko doon sa patas, ipiting ko. Hindi. Nagkakaroon ng power yung papel dahil dito sa daliring ito at sa kamay na ito. Yun po ang sekreto doon. Matindi pong pananampalataya. Sinagot ko na yung tanong mo dahil nakita ko yung sa Facebook page at sa YouTube channel ko. Maraming salamat po tayo dito sa Gatas. Maraming salamat din po. Humingi man ako ng konting tulong sa inyo dito sa YouTube channel ko at nasalita ko na yun. Dahil matatagal na tayo magkakilala. Basta yung 0939-456-9627. Yung hanggang kaya nyo lang, 10, 20. Alam niyo naman, hindi ako naniningin maggamot. At hindi ako inutusan ng Panginoon Kristo. Kagabi, natawa ko. Kung kayo ang tatanungin ng pasyente, matatawa kayo. Kwento lang to pero totoo to. Pero, tinanong ko, tumawag siya sa akin, eksakto na sagot ko. Hindi talaga ako sumasagot na ngayon dahil doon ko na inaano sa asawa ko. Ang tanong, kayo sasagot, tingnan nyo Huwag nyo kalimutan mag-like Importante yung like. Itong tanong niya nakapag-donate na po ako sa Gikas Gandhi. Maraming salamat. At samahan kita sa panalangin. Pakinggan nyo yung kwento ko matatawa kayo Talaga. Tumawag siya sa messenger ko. Eksakto,
tinitingnan ko lahat yung mga dati ko pang ginagamot, tinatapos ko pa. Di napindot ko. Apo, masakit yung asawa ko eh. O sige, bakit? Ano pong dapat gawin? Patingin ang mukha ng asawa mo dahil nasagi na ng cellphone mo, kausap na kita, wala na akong magagawa. Pwede ba kaming pumunta dyan? Hindi pwede kasi gabi na. Alas 10 na yata yun. Hindi ako pwede maggamot ng katulad dati kahit emergency may pumupunta dyan. Binabantayan ako. Bawal pa kasi. Ano po ba maganda para kasi para po siyang hindi po pantay ang daliri niya. May healing water ako sa YouTube channel. Tapos itapat mo yung cellphone doon, pwede mo naman i-pass forward, wala namang problema. Basta sa Facebook page kahit i-pass forward mo, ipadikit mo doon. Tapos yung tubig doon itapat mo. Okay na sana. Hindi okay daw. Pakinggan nyo po yung kukwento ko ha. Kayo, bahala kayo kung gusto nyo matawa, mainis kayo. Ako bawal ako magalit eh. Di tumawag ulit, mga ilang minuto lang. Apo, bakit? Nakita ko na po yung Facebook page nyo. O nga po, nag-healing water kasi panalangin. Sabi ko, hindi kita followers kasi hindi ka nabigyan ng notification bell sa Facebook page. Sa dapat i-followers mo yun para pag mag-live ako doon, healing water, na natatanggap ng cellphone nyo. Saan po kami kukuha ng tubig? O isipin mo yun, ha? Natawa tuloy ako. Sabihin ko sana, mabuti na lang maano pa yung utak ko. Bibiruin ko sana, itapat mo dyan sa cellphone dahil kausap mo na ako. Sasabihin ko, 1, 2, 3, magkaroon ka ng tubig. Siyempre, saan ka kukuha ng tubig? Doon sa loob ng bahay nyo. Mabuti sana kung sinabi mo sa akin, Apo, pwede ba yung tubig sa kapitbahay namin? Wala kaming tubig. O sino bang matatawa doon, di ba? Ngayon, pinainom niya ng nakinig daw sa healing water. Di nanginig daw yung asawa niya. Pinainom ng tubig, hindi niya daw mailunok. Pinilit ilunok, lumabas na daw yung nasa loob ng katawan niya, di natanggal na yung usog. Yun. Tapos sabi niya, Apo, magaling na yung asawa ko. Ay, salawa, natuwa tuloy ako. Sabi ko, biniro ko na siya. Meron ba ako sinabi doon sa Facebook page na yung tubig na wag mo lagyan ng tubig tapos tumapat ka doon at lalagyan ng Panginoon Kristo ang tubig? Aba, imposible yun, di ba? Kung si Jesus nga ay sinabi niya walang alak, buksan ang baul o banga, salukan ng tubig at nananalangin siya sa tapat ng tubig para naging alak. Ay, gusto kong tumawa doon sa pasyente. Sinagot ko siya, hindi kita follower sa Facebook page kasi hindi mo alam kung anong gagawin mo. Pero salamat pa rin sa Diyos na kahit natawa ako ng konti, ay sumuka yung asawa niya at natanggal yung usog. Pag sumuka na yan, sabi ko magaling na yan. Kasi hindi siya sumusukat, dumidigay. Ibig sabihin, hindi niya tinatanggap yung dasal ng Diyos. Ibig sabihin, may nakapasok. Pilitin mong painumin yan. Pag sumuka yan, okay na. Sumuka na at magaling na. Guminhawa na daw ang pakiramdam. Sabi ko, i-follow page mo ako para mabigyan ka ng notification bell. Hehe, nakakatuwa yung pasyente ha. Oo nga, nakakatuwa po talaga yun. T-Cervantas. Pa-shoutout po, Kuya. God bless po. Nelmer. Mega shoutout. Meron naman akong kwento sa inyo. Kwento lang muna to. Wala muna tayo sa spiritual. Pakinggan nyo sasabihin ko ha. Minsan gusto kong tumawa. Kalang ko ako lang pala ang pinakatanga sa buong mundo. Dahil hindi naman ako nakapag-aral sa sabsaban lang ako dinampot ng Diyos. Yung pala mayroon pa pala sa akin. Mas katanga-tanga talaga minsan, no? Nandun na nga lahat. Ang sinasabi ng Panginoon Kristo, ang tatanong ito lang ha. Pero bawal ako magalit, tumawa lang ako. Sabi ko, isip ko lang yun ha. Pag kayo ay pag sa healing water at panalangin, nandun na po lahat yung bulong, panalangin, at itutok nyo lang sa kanang tenga nyo. Di ba sinabi ko na po yung ang tubig. Ang sagot niya, gusto ko personal mo kong gamutin. O sige, pumunta ka rito sa amin. Pinabigay ko sa asawa ko, translate ko ha. Pakinggan nyo po, sasabihin ko, nasa sa inyo na po yun ha. Hindi po ako nagagalit talaga. Minsan minsan nabibigla talaga ako sa mga salita ng mga tao eh. Di tumawag po siya. Eksakto naman nasagot ko. Tapos sabi ko, translate ko sa asawa ko. Siguro wala siyang tiwala sa asawa ko. Di bumalik sa akin, tumawag. Sabi ko, ano po ba sakit nyo? Ang sakit niya ay hindi daw siya makatulog. Tumapat po kay sa healing water, libre naman po yun, wala pong bayad. Sabi niya, bibigyan niya akong donasyon, service ko daw siya. Sumagot ako,
Taga saan po ba kayo? Dito lang sa lalawigan lang ng Pampanga, siguro 200 hanggang 250 lang ang pamasahe sa tricycle, back and forth na yon. Pero kung mag-aantay siya, talagang dadagdagan niyang 350. Pakinggan niyo po yung sinasabi ko ha. Sabi niya, hindi ko alam papunta dyan. Sabi ko, imposible hindi alam kung malapit ka lang dito, taga 4 ka lang, malayo-layo. Alam po yan dito. Imposible po lahat ng tricycle driver. Alam naman, akong pupunta sa inyo, hindi ko alam kung sinong lupalop na hanapin. Kung mabuti sana kung sikat ka, manggagamot ka, ipagtatanong-tanong kita. Sabi niya, masama pakiramdam ko, ganyan-ganyan. Di, nakikinig lang ako. Alam niyo naman, pag ako kausap ko yung pasyente, alam ko naman kung may kling-kling o wala. Pakinggan niyo, masama magsalita talaga, pero naramdaman ko kakaiba siya, ha? Pakinggan niyo po. Kayo na pong mag-message yan, pagkatapos ko, ha? Ang sabi ko, pumunta ka rito, walang bayad, bahala ka kung maghulog ka. Kung isi-service mo ko, daming pasyente pumunta rito, kawawa naman po sila, naka-schedule. Kung talagang emergency, wala namang problema. Sabi niya, hindi daw siya makakapunta rito kasi wala daw siyang kasama, kasi ganyan, wala siyang asawa, yung mga anak niya nandun daw. Hindi naman kita gagamutin kung mag-isa ka lang dyan sa loob ng bahay mo kasi hindi magagamot ang hinahanap mo, baka ibang paggagamot ang kailangan mo. Sabi ko sa kanya, binigay ko ulit sa asawa ko. Isipin mo yun, si Satanas pinasukan siya, babayaran niya daw ako. Sabi ko, walang kabayaran ng Panginoon Kristo. Kung ako babayaran mo, pumunta ka dito libre. Nandiyan ka hindi kita pwedeng tanggihan. Pero kung pa isa-service mo ako, tapos babayaran mo ako, tapos hindi ko naman alam yung papupuntahin mo, maaari kung sinundo mo ko, kaya nga ako nagbibideo sa loob ibang bahay, para meron naman akong kahit konting ebidensya. Ha? Yun. Sabi pala, kasi binigay ko na sa asawa ko. Kukuha daw siya ng tricycle para sunduin ako. Ngayon, wala naman siyang kasama sa loob ng bahay. Hindi kita gagamutin, wala kang kasama, wala kang tatay, wala kang nanay, kapatid, kuya, kapitbahay. Hindi kita gagamutin, mag-isa ka lang sa kwarto, babae ka. Hindi pa may side ang utak ko para lang kung anong gagawin yung milagro. Sabi ko, sa dami-daming mga 3-10 sa Divisoria, sa pier na pinagtatrabuhan ko, minsan di pa ako tumikim sa ganon. Ay naku, mas si Satanas umaatake na sa akin. Ang sagot ko sa kanya, kayo magsabi, kung maliban sa sagot ko, pumunta ka po sa ospital, magpa-check up ka muna doon. Tapos, pag nakapa-check up na po kayo, pumunta kayo dito sa akin at magpagamot kayo sa Pong Nazareno. Pero hindi ko na po kayo servicein. Bahala na po yung asawa ko. Sino bang mali doon sa sinagot ko? Usap na kami nun Mag-comment kayo. Sino bang mali doon? Kayo ba, gagamutin ba kayo ng isang manggagamot? Kung kayo lang ang mag-isa? Pupunta na daw siya. Naka-schedule na sana sa akin. Hindi po paggagamot yun. Wala kang kasama sa loob ng bahay. Hindi ko na naman isip. Kaya nag-isip ako. Alam naman ako. Hindi po ako palalayasin ng Panginoong Kristo dito kasi bawat service dito at inilabas ako ng Diyos, mas marami akong guardian angel na bantay. At nagiging bata lahat ang guardian angel ko. Nagiging batang isip ko. Bata isip talaga ako. Kahit yung mata ko nagiging bata isip. Ate, kung paralyzed ka lang, kung hindi mo na makaya, paralyzed ka pa sa malamang, pasiservice ko siya ako sa'yo. Ano naman yung ginagawa niya dito? Kailangan siya. Ang sineservice niya, hindi na makalakad, sinasabihan, nagsisigaw. Pero palagay mo sa'yo, malakas ka pa sa akin. Hindi yung nagpapaservice, ibang klase ng service ang gusto niya. Yun lang. Apo, pag ininom ko po yung sumukad din po ako, Kuya Andel. At yung thank you, God bless. Salamat din po sa iyo, Apo Andel. At ibig sabihin po yun, umalis na yung body spirit sa gawa sa akin. Hindi niya kakayanin yung tubig, katulad yan ng pasyente ko kagabi. Hindi ko siya follower sa Facebook page kasi hindi niya alam. Ngayon sabi ko, mag-followers kita para mabigyan ka ng notification bell para mag-healing water ulit tayo bukas. Webis pala mag-healing water ako at saka Sabado. Sumukad din yung asawa niya at na umayos din pakiramdam. Ibig sabihin, napakalakas ng usog nito. Mali ba yung sinabi ko doon sa pasyente ko? Minsan, hindi ako nagsasalita sa kanila kundi mga anghel ko. Kung suplada si Ella, suplada talaga yan. Yan ang guardian angel ko na Kirubin.
na bata, suplada. Pag ako nagtatatak ng bibig ko, siya nagsasalita niya mapigilan. Ibig sabihin, babae ang nagsasalita sa kapwa niya babae. Pag ang lalaki ang kausap ko, minsan, si Elam nagpapapasok sa bibig ko at siya pumukontrol sa utak ko. At minsan si Andiel, yung anghel ng Panginoon Kristo na galing sa Quiapo, na si Ella. Sinabi ko na nga sa inyo, paulit-ulit, hindi niyo ako kayang tuksuin pagdating sa laman. Dahil, nagiging bata isip ko. Kung gagawin niyo yun, huwag niyo subukan ng Panginoon Kristo. Baka hindi niyo pa maranasan ang kamalasan na hindi niyo pa nararanasan. Kasi tumawag sa akin at kausap ko lang siya, nakikinig lang ako. Kung ibang manggagawa, papatulan siya. Pero ako hindi niya ako mapatulan. Sa daming mga babayarin at mga may sariwa-sariwa pa doon sa Divisoria, hindi ko nga ginawa yun. Kung bukas at mag-healing water ako at magla-live ako, sasabihin ko din yun. Kung followers kita sa Facebook page, huwag mong gagawin yun. Kasi, hindi ka papagalingin ng Diyos at hindi niya rin ako palalayasin. Minsan, ibinigay na nga ng Panginoon Kristo ang healing water na pinapainom niya sa akin. Ibinigay na nga sa inyo para kayo gamutin niya kaysa malayo man kayo. Oo, mahirap talaga yun kasi nasa online tayo. Pero matinding konsentrasyon. Alisin mo ang takot sa iyong puso kasi walang may tutulong ang takot. Kung hindi dapat ang maghari ang kapayapaan at maging kalmado ka. Dahil kung puro ka na lang takot, wala kang asenso sa mundo. So kita mo ko. Kung ilang taon akong nagkaroon ng takot sa taong nagpalaki sa akin at ginulpi niya ako at tinuruan ako ng Diyos na alisin ang takot at magpakumbaba. Hindi ko naman sukat akalain na yan sa Facebook page niyan marami magpapagamot. At sobra-sobra talaga binigay ng Diyos sa akin. At kahit hindi man ako naniningil at meron man po nagbibigay, tapos marami po nagbibigay ng gatas at saka yung Del Monte para sa heart at saka sa ABC ba yun para sa vitamin C at saka sa buto, ay salamat. Salamat po talaga. Yan ang sinasabi ng Diyos. Antayin mo at huwag ka mainip. Kahit nga ako, nung nagkaroon ako maraming sakit, yan lang ang tubig nagpagaling sa akin. Ilang taon ko rin yan ininom bago huminto ang pagdudugo ng ilong ko. Ilang taon ko rin yan bago huminto ang paglalabo ng mata ko. Ilang taon ko rin yan pinaligo. Yung iba kasi, pag ininom yung healing water, instance, galing agad. Katulad may ginamot ako, hindi ko siya hinilot. Paano may hilutin kung bugbog na sa massage, bentusa, sa masahe? Natural, hindi ka gagaling. Inayos ko lang ugat mo. Natural, pahupain mo natin. Pahingay mo yung katawan mo ng 3 linggo para nabubugbog na to. Kung hilutin pa kita at mabubugbog ka pa, ayusin ko lang yung hangin mo. Tapos, kung may overfatigue po kayo at 5 years na sakit, hindi to makukuha ng hilot ng isang hilutan. Abutin pa ako dyan, pinakamatagal hanggang 2 hanggang 3. Yan na, sapat na yan. Pag may overfatigue po sa trabaho natin yun, katulad ko yun, nag-overfatigue ako. Kahit nga si Tandang Ermitanyo at napakahusay maghilot, inabot pa siya sa akin ng 7 hilutan bago niya na ibalik lahat ng buto ko. Dahil nagkaroon na to ng lamad at nanlalabong mata ko. Mahusay yun, magaling sa pulsuhan. Hinahangaan ko siya. Siya nga inabot siya ng 7 hilot sa akin bago niya na ibalik lahat ng kalasag ng buto ko at lahat ng parte ng katawan ko at yung mga lamad ko bago luminaw ang mga mata ko. Natural, kung 5 years nyo ng sakit yan, hindi makukuha ng isang hilot pero mababawasan. Kasi bugbog na siya. May overfatigue ka pa, may pasma ka pa. Ang makakatapat doon yung healing water at syempre unang panalangin at matinding pananampalataya. Kumuha kayo ng mitla. Yung mitla tawag dito sa Pampanga pero kung ito naman ay Tagalog na sa YouTube yan, banaba. Itong piraso lang, dosing dahon ng guyabano at pitabas at 14 piraso. 3.5 tabo at yung healing water na may dasal, 1 baso. Pag yun ay isubo mo yun para lahat ng nasa 3 layer ng balat natin ay mawala lahat ng lamig at mawala yung pasma at mawala yung overfatigue. Trangkaso na yun Ibig sabihin, matagal mo na siya sakit. Yung tubig na may panalangin, yun ang magkukot
yun din ang magpapatanggal. Sa isang linggo, 2 beses lang magsuob. Pwede ka maligo ng umaga, pwede ka magsuob ng hapon bago matulog para hindi ka nabubugbog. Kung wala ka namang ginagawa, pwede ka magsuob ng umaga at maghapon. Basta't kailangan mo nag-exercise para lumabas yung sa roots natin, yung mga pawis at saka yung mga lamig natin sa katawan. Para din yan, mantika. Pag taglamig at tagulan, tumitigas sila. Siyempre, pag nilagay mo sila sa apoy, saka sila lumalambot. Yun po yun. Kasi yung iba, wala namang magaling manggagamot dahil ang Diyos ang naggagamot. Kung paano natiliin mo ang pagmamadali at masyado kang gusto mong magmadali, hindi ka gagaling. Ako na nagsasabi sa'yo. Ako nga, matagal ako nagtiis eh. Matagal din ako inilot ni Tandang Ermitaño bago niya naibalik lahat ng lakas ko. Kahit pinagaling ako ng aking ama na si Jesucristo, gumamit pa rin siya ng isang alipin niya at para ayusin ang lahat ng merong katawan ko. Ilang taon akong ginugulpi. Simula't pinanganak at nagkaroon na ako yata ng isip nyon hanggang 12 taon. Natural, nabugbog na yung katawan ko sa kapapalo sa akin at namuna lahat ng dugo ko at nagkaroon na ng lamad. 7 beses niya ako hinilot pero hindi araw-araw. Hanggang unti-unti nagbalik ang mga muscle at yung ugat ko. Hanggang tumaba ako. At nagkaroon ako ng malakas ng pang-amoy, panlasa. Inayos niya yun. Sinuob pa nga ako ni Tandang Ermitaño eh. Kaya kaya yung iba, hindi ganun kabilis. Kailangan ng matinding pananiwala at pananampalataya. At ang Panginoon Kristo nagamot sa akin at pinablik niya lahat ng lakas ko. Pero kailangan niya yung alipin niya, si Tandang Ermitaño, bago niya isinalin lahat sa akin. Para kung mabigyan man ako ng kapangyarihan, mag-circulate lahat ang lakas ko. Kasi wala namang magaling manggagamot kundi ang Diyos. Marami nga nagpapagamot dito eh. Hindi ko na nga lang binibidyo eh. Mabuti pa sila binibigyan ng 5,000 eh. Katulad yung video ko. Mabuti pa siya, niloloko na nga siya ng mga manggagamot eh. Binibigyan pa siya ng patay. Araw-araw pa pumupunta at umiinom sa kanya. Sabi ko nga dito nga lang, may marami nagpapagamot. 4 nga lang eh. 40, 10 isa. Hindi nga ako maangal eh. Ma-okay lang sana kung walang yung mga kulot ang buko, talaga mahirap. Kung meron lang ako na may sobrang binibigay ng share, sinishare ko rin naman yung binibigay ng mga pasyente kong iba, yung mga galante. At ibinibigay ko yun. Tapos, hawak lang. 5K na, 8K na, 10,000 na. May pata pa, may manok. Ay, nako. Sa akin nga, katakot-takot na hahanap ko sa ugat nyo para lang maayos. Tapos pag sinabi ng Panginoon Kristo, ipagpag mo yung sakit, ayaw naman nila ipagpag yung sakit. Ang gagawin natin, panonohorin ko lang kayo. Natural kami ng Diyos yan, tanggalin nyo. Kailangan nyo magpakumbaba at magpatawad sa Diyos. Hindi kaduwagan na magpatawad sa Panginoon Kristo. Tayo ay mga sundalo ng Diyos. Tayo ay mga sinugo niya dito sa lupa. Lahat yan ay pantay-pantay. Yung sakit nga natin sa buong mundo, hindi rin natin alam hanggang kailan yan. Tinatanong ko sa Panginoon Kristo yan, ayaw niya pa akong sagutin. Ilang beses ko na, matagal ko na pinagdarasal yan. 1 taon na, mahigit, ilang taon na yung COVID niyan. Hanggang kailan matatapos. Kaya ko nakita siguro dati yung itim na parang bilog, tapos yung liwanag ay ganun, kasing laki na ng bola, o malaki pa sa bola, yata isang bay, kasi malaki yung liwanag, sobrang laki. Ganun katindi ang paanan natin sa mundo. Ilang taon na yun. Kaya nga ako, gusto ko na matapos yung COVID yan. Para matigil-tigil na at para naman maging masaya tayo at makita na natin ang mga pamilya natin. Minsan, kahit minsan makapagkantahan tayo at maligo tayo sa beach o swimming pool, etc. Pero hindi pa panahon yan. Matagal pa yan. Maniwala kayo sa akin. Hanggang wala at paagam-agam ang pananampalataya natin. Kung sinong tumatawag sa Diyos at matinding pananampalataya, yun ang nababasbasan ng Diyos kasi naniniwala kayo. Pero kung nagdarasal ka lang ang sarili mo para sa pamilya mo at hindi mo pinagdarasal ang nangyayari sa buong mundo, ay hindi ko masasagot ang tanong kung ito ba'y napapakinggan ng Diyos. Kasi yung nagdarasal ako sa Diyos, sinabi niya sa akin, hindi lang pang sarili mo yung intindihin. Anak kita, hindi kita matiis. Pero kung ginagamit mo ang lahat ng kakayahan mo at ipinagkaloob ko sa iyo, dapat ipagdasal mo rin ang nangyayari sa paligid mo. Hindi lang pamilya mo o pamilya ng asa mo, pati kapitbahay mo ipagdasal mo. Pati ang nangyayari o anumang presidente o anumang namumuno sa atin. Ganun ang gusto ng Panginoon Kristo. Kaya sinasabi ko na nga to sa inyo dahil kahit ako,
Walang respond ng Panginoon Kristo. Pangit ang nakikita ko sa pangitain ko. Minsan ayoko na magsalita. Ako na lang nagdarasal pero hindi ko kaya, sinasabi ko sa lahat ng pasyente ko. Hindi masama minsan isama natin sa panalangin. Kasi kailangan natin na matinding pananampalataya. Hindi pa to tapos. Po pwedeng 3 hanggang 5 taon hanggang 8 taon pa to. Pero hindi to abuti ng 10 taon. Simula ngayon. Meron na tayong 2, siguro mag-aantay na lang tayo ng 5 years pa. Po pwede na to. At hindi gagawa ng Panginoon Kristo ng himala na kukuha siya ng isa niyang alipin o anak dito sa lupa na nabibigyan ng talino at makakuha ng gamot na sapat dito para makontrol ito sa hangin o anuman ginagawa. Gagawa ang Diyos pag lagi tayong tumatawag sa Kanya. Ang takot walang mangyayari. Wala tayong asenso sa takot. Panatiliin nyo maging matatagang yung puso. Dahil yan ang tinuro ng Diyos sa akin. Mapagpalang gabi po, Apo Andy. Salamat sa panonood. Kuya, dapat bang palayasin ang mga nakatira sa bahay na hindi nakikita? Edward PH, sinabi ko na sa yan dahil matagal na kitang dito sa YouTube channel ko, nasagot ko na yan. Hindi lalayas basta lahat ang nakatira sa bahay kung ito naman ay hindi nagbibigay ng kamalasan. Ibig sabihin, nandiyan lang sila pero hindi sila nakikialam sa buhay ng tao. Lalayas lang sila pag gumagamit sila ng mahika, nakakaiba at dinadasalan to sa pag-ibig ng Diyos at liwanag. Pusa itong malulusaw. Dapat, kasi alam ko naman, nanonood ka rin sa ibang manggagamot at nagtatanong ka rin. Nakita na rin kita doon. Minsan nabuksan ko pero hindi lang ako nagko-comment. Alam ko naman kung saan. Dapat lahat yung mga sinusulat mo, kahit paano naman siguro nakapag-aral ka. Hindi naman ako katulad nyo na hindi ko nga natapos ang grade 1 ko eh. Kasi sa kagugulpi sa akin. Magandang gabi, brother. Magandang gabi rin po, Franslin Lee. O katulad niya apelyido ni Abraham Lee. Abraham Lee. Napanood ko po yung kuyang video nyo eh. Kanina apo. Grabe naman yung manggagamot nyo. Lalaki at ginagatasan po ata yung lalaki at apo po. Pati po pataas ng baboy binibigay. Oo. Mabuti pa ngayon eh. Siya nagsasabi kaya ang asawa niya. May video ako doon 31 minutes ay 32 minutes sa akin. Hindi ko na sinama sa upload. Pangit. Ayaw kong ilabas. May sikat, may ting sikat at hindi sikat. Ginawa lang siyang palibigasan. Kung totoo kang kinukulam, matagal ka na. Matagal ka nang gumaling at hindi ka na nakarating sa Pampanga. At hindi niya nga lang daw napupunta ang probinsya na lang. Nakamatayan na nga siya ng kapwa kong manggagamot at sumalangit daw ang kanyang kaluluwa. 4 na beses siyang gagamot. Hindi na nga sa pangatlo ay hindi na nakarating sa kanya. Tapos iba niyang kilalang manggagamot at kaibigan niya. Ay nako. Puro alak lang pinuntahan at saka gamot-gamot. Eh wala naman siyang sakit eh. Kung hindi na stress na siya sa kaiisip sa kulam. Itinaas ko na ngayon dasal at nilagay ko na sa stick at hindi ko na siya ginamitan ng papel dahil siya sa mga sikat. Waipik. Hindi tumalab. Sabi ko, mayroon lang siya nagdarasal at naiinggit. Madali lang yan, ibabalik ko lang sa kanila. O bigla siyang gumanga pakiramdam. At kanina kausap ko siya, tulala. Kasi may nagdarasal sa iyong isipan. Napabagsakin ka. Hindi maiwasan yan. Kaya nga ako, hindi pinahintulutan ng Diyos na hindi magdasal kasi sinabi niya na sa akin bago pumunta sa Pampanga na humanda ka at darating na panahon na ikaw ay kakaingitan at maraming magagalit mainggit sa iyo at maraming magdarasal sa iyo upang pagbagsakin at hindi ko ito pahintulutan at huwag mong kakalimutan na magdasal sa akin. Kaya nga, araw-araw ako kahit pagod na pagod ang physical kong katawan, hindi ko pa rin na hindi nagdarasal. Kahit lumagpas ako sa 6:00 ng umaga, importante nakapagdasal pa rin ako. Wala, kasi alam ng Diyos kung ang physical kong katawan ay maghapon naggagamot at nagsiservice. Pero hindi ko pa rin yung kinakalimutan magdasal. Kaya obligasyon ko yun. Totoo po bang mahalaga ang pag-aalaga ng puso asa sa ibon para sila'y tagasalo ng mga anumang sako ng problema? Hindi naman. Ang aso ay hindi sila tagasalo ng yung pusa hindi rin at ibon. Sila ay mga alaga ng mga tao. Mayroon din silang damdamin. Yun lang, wala silang mga espiritu.
Kaya nga sila napapasukan at ginagaya ng mga masasamang espiritu. Pero may mga isip sila at may binigyan ng likato ng Diyos. Ang sumasalo ng kamalasan, ang mga halaman. May mga halaman na pattern sa bahay at may mga halaman para sipsipin ng mga sakit. Aso yan eh, yung aso. Alam mo naman pag hindi mo pinaligo, alam mo ang amoy. Dapat araw-araw pinaliligo ang aso. Ang pusa naman ay ano naman takot sa tubig yan. O, kailangan pinapakain at matalas ang kanyang kuko at pwede kang magpapunta sa hospital dahil para ano, yung ibon ay inalagaan lang. Yung mga halaman ang magkokontrol sakit sa mga tao. Ano yun? Yun lang. Basta, ang sinasabi ko lang naman ng totoo, lagi tayo magdasal sa Diyos. Kaya ako nga hindi ko nga sukat akalain na marami magpapagamot. Marami nagpupunta rito. Minsan di ko na binibidyo. Salamat din. Pero yun lang pong inihiling ko. Kung meron man maligaw rito, kahit dyan sa Gcash ko, at marami rin salamat sa Gcash. Doon sa Gcash ng asawa ko, wala akong Gcash sa 0939456967. Baka na makabili na tayo hanggang Lunes o Linggo. Maganda yung binili ko. Binili nyo pala, hindi ko binili dahil hindi ko pala pera yun. Pera nyo pala yun lahat. Yung matitira doon ay bibili ko ng sapin, unan, at sapin pa. Para hindi maiwasan pag hindi nagpapawis na to, syempre, pag nagpawis na at nakalimang pasyente ka na, laban mo na. Tapos kinabukasan, ipaguhin mo na naman yung unan para meron na naman panibago. Syempre, ganun eh. Syempre, hindi pa po anong sakit yung nakatungtong do sa sapin na maganda. Yung takip cover. Tapos yung unan. Syempre, 4 yung unan yan para sa dito. Pag yung lalaban. Yung punda, yung di lang yung unan kasi ano yan. Yun lang. Ang kinuha ko yung 10,450. Ganun po. Maganda po halaman at sariwat laging sa paligid. Totoo yun, Ate Sabantas, halaman. Halaman ang nagkatanggal ng mga sakit ng mga tao at ito rin ang halaman ay magtataboy ng kamalasan ng mga pupunta sa inyo na, hay nako, pengin pera, hay nako, pautang ng pera, hay nako, nag-away ako naman, hay nag-away na naman kami na kumpare mo. At dumayas ako. Dala nilang malas sa bahay nyo. Yung halaman, yun ang magpo-control dun. Trabaho ng halaman nyo. Kung malakas ang sen mo, ay sen ng iyong isipan, yung halaman, kahit hindi nagsasalita, malalaman mo kung babae, lalaki siya. Minsan nga, napatitig ako sa halamanan doon sa bilyan ng halaman. May nagbigay sa amin na halaman at napadaan kami. Hindi ko nga siya iniisip. Sabi niya sa utak ko, babae daw siya at lalaki sila eh. Natawa tuloy ako. Paano kayo nangyari sa utak ko? Parang nagsasalita yung halaman sa utak ko. So, nakamusta niya ako. Hindi silip ko, wala naman nakatira. Wala naman bumubukas sa tarde ko. Naalala ko pala sinabi ni Ella. Yung halaman po sa langit ay naririnig niyo po ng sense ng utak natin at nararamdaman niyo. Parang sabi ko, paano kaya nangyari yun? Nagkatang-isip lang kaya ito. Pero naririnig ko sinasabi niya, kinakamusta niya ako. At sinasabi niyang babae siya. Minsan, parang mahirap kasi manggagamot, kaya tawag sa mga manggagamot, kling-kling. Parang sabi ko, ewan, totoo ba sinabi nito? Kaya akala nyo, ganun lang maggamot. Marami pa kayong matututunan pag kayo ay natuto sa paggagamot. Hindi biro ang paggagamot. Hindi to katang-isip, hindi to pinag-aaralan. About sa mga nagtatanong sa akin ay gusto magtuto paano maghilot, hindi po ako marunong maghilot kundi ang Diyos. Kahit ako, kusa umihinto yung kamay ko kung saan po ipapattern. Yun po yun. Hindi ko po alam kung paano ko nagagawa yun. At hindi po. Nakatalaga ako sa mga exorcist. Wala naman habang buhay na ini-exorcist. Wala naman po habang buhay na sinasaniba ng diablo. Gumagawa lang to ng timing. Ang tagal. Sabi ko, balik kaya ako doon sa umpisa, maghilot muna. Kaya pag may kulam, dito ka. Daan ka muna sa spiritual. Pag wala, diretso ka hilot. Kaya ginawa kong taktika. Hindi ko sukat akalain talaga yun na
1,000 yung nanonood, biglang naging 2,000, 3,000, 20k, 30k, 40k, hanggang umabot to ng 4.6 million ang nanood. Basta sabi ko, kung 50 centavos lang yun, ha, kung 50 centavos napunta sa YouTube, yung 4.6 million na viewers, 50 kahit piso na lang, aba, ako nang bibili at hindi na ako mangingi sa inyo. Yung altar ko dyan, susunod yan naman ang hingi ko sa inyo sa December na yan. Sa Gcash ko na lang sasabihin ko sa linggo yan. Hindi na ako magpupwersa niya kung magkano lang po bigay nyo. Kasi nagpapasalamat ako doon sa nagbigay ng wifi, nag-savings account ko na marunong siya mag-YouTube, at naging sponsor siya sa akin. Hindi naman ako malaki kita dyan sa YouTube kasi hindi naman ako kalakihan dyan. Wala pa naman akong 30 subscriber. Mabuti nga yung Facebook page ko 27 followers na yun. Kung napunta sana, kung naging 30 na ako, baka kumikita na ako ng mga 30, 20 lang dyan. Ipapagawa ko din yan. Yan ang pangako ko sa Panginoon Kristo. Yang altar niya. Gagawin kong 6 feet social distancing. Kahit 5 na magpagamot at pumasok, ay pwede. Kahit 10 pa sila dyan pumasok, dahil sa sobrang laki niyan, 6 feet na. Ang sa atin, 1 meter lang, 6 feet lang. Basta naka-face shield lang, okay lang. Tapos may ventilador pa kayo dyan. Natural, magbabayad na tayo ng ilong dahil sumasahod na tayo sa YouTube. At magbabayad na tayo ng ventilador. Magkano ang ventilador ngayon? 2,000 na. Yung silimpan ay yung mataas. Tiningnan ko yun 2,000 na, dalawa. At tapos hindi na kayo mababasa. At hindi na kayo mag-aantay doon sa labas namin na maiinitan kayo. Maayos na yan. Maayos na yung dyan hanggang doon. May CR pa, maganda pa. Tapos may upuan pa na 6 feet. Siguro naman, sobra-sobra na sa social distancing dahil 1 meter lang ang nakalagay. Kahit nga sa jeep, ganyan lang. O sa bus, back import Yung tatluhan, 2 lang. No, ba? Kaya yan ang gagawin ko. Siguro kahit 10 tao dyan, ay hindi kayo magkakadikit-dikit. At maganda pa yung upuan dyan. Yan ang gusto ko kasi matagal pa tong pandemic nyon. Kaya gumagawa ko ng diskarte. Ganyan ako madiskarte ako kahit nasa Divisoria ako. Tapos na ako mag-drive. Nagkakargodor o naghahano pa ako. Sumasadlay, nagbubulkanizing pa. Ganyan ako. Ganyan ko natutunan kung paano maging mahirap. Sobra-sobra. Yan ang gusto ko. Pag natapos ko yan at mabili ko na tong bed nitong 10,400, akala ko yung 6,323 ay maganda. Yung bakal pala, mabuti na mabait talaga si Tony. Ay apo, baka may sumangkay lang doon dambuhala, wala pa isang buwan masak. Natawa tuloy ako sa sinabi niya. Meron dito apo, alanganin 1.5 bakal, pero ang pum niya ay 1 lang. At alanganin Uratex. Hindi katulad po yung isa, solid na alloy at puro ternilyo lang. Pero ang alloy niya ay mahigit 1.5 ang kapal. 1.8. Tapos ang plywood niya ay ganyan kakapal. Yung brace niya po ay ganun kakapal din. Malalaki, ganyan po. Basta may sinasabi siyang ganyan. O lang ako ng order, pinakita niya sa akin. At chinek ko naman may binidyuhan niya at tinikot-tikot niya. Okay. Sabi ko, konti na lang maipon natin. Yan, konti-konti na lang, baka makuha na natin to hanggang linggo, hanggang Lunes. Kita mo, Lunes ko lang sinabi yun na. Kaya salamat sa lahat na nagbigay sa Gcash. Pag yun ay may sumobra doon, bibili ako ng sapin. Natural, pag binili mo, wala naman sapin libre yun dahil tinanong ko na. Siyempre, bibili ka. Kailangan dalawa. Dalawa din yung unan. Pagka na ito maghapon ay natapos na, laban na, palitan bukas. Pag natuyo naman ang ilalagay, palitan lang. Para yung unan, yung pawis. Diba? Para yung sakit. Sabay, spray. Ganyan. Pag may natira po doon sa Gcash, hayaan ko lang po yung panggawa po ng altar yun. Salamat kay Jason Africano dahil tinuruan niya ako sa YouTube channel ko. Tapos siya pa nag-ano doon sa savings account ko. Kung ako'y sumadman simula ngayon hanggang December o kaya January pagkatapos ng 10,000, wala naman 10,000 kasi 5,000 lang yung $1. Pag naka-reach ko lang yon o maka 10,000 man ako, hindi umabot, ay mapapagawa ko na yan.
Kasi meron din niya magbibigay sa akin. Hinihintay niya lang ako. Hindi mapapagawa ko na yung altar dyan at malaki na. O di ba? 6 meter na. Nakalagay doon sa upuan, 6 meter. Siguro naman sobrang social distancing na yon. At malawak naman dyan sa paligid, kahit 10, 20 kasya dyan. Siyempre hindi tayo magpapasok ng 20. Gagawin natin 10-10 lang. Tapos, ganyan ang pagitan. O di ba? Para hindi na kayo magantay sa gitna namin at naawa ko sa inyo, naiinitan kayo. Kasi ang pinapasok ko lang, ang magpapagamot o yung kasama niyang hindi magpapagamot. O pag dalawa sila magpapagamot, pwede silang dalawa. O pwede silang magsama ng 3. At ang ayaw ko na ngayon sa paggagamot, kasi liba sinabi ko sa inyo, hindi lahat na nagpapagamot ay mabuting tao. At ayaw ko na silang pakuwanan ng video. Ako na lang. Kasi minsan may ginamot ako, kaya siya kinukulam. Dahil mismo makukulam ay nagsalita sa akin at may kumukuha video at hindi ako yun nilalabas. Mismo siya ay nakikiapid. Nakikiapid siya sa ibang lalaki na may pag-aari ng iba. Kaya nagalit yung babae at galing sa abroad at naghanap siya ng makukulam sa Bisaya at naghanap siya, ngayong pinakulam siya. Kaya siya nagkakaroon ng maraming kati-kati. Tapos tinanong ko kung anong kasalanan ng babae nito at nakausap ko mismo yung babae. Ngayon, wala siya sa ulirat. Tinanong ko yung video niya, tinanong ko sa kanya. Sinabi niya daw, ito to yun. Babae, lalaki yun. Kaya gusto ko, ako lang. Close ang video nila. Mari kung video lang nitong dalawa, kung kasama ng ano, yun po pwede yun. May record sila. Kasi ako yung hindi ko pinupost yun. Kaya minsan kung sa YouTube channel ko ina-upload yun, ini-edit ko pa yun. Kino-close ko kung sino nagsasalita. Tinatanggal ko pa. Kahit antok na antok ako, pinakinggan ko lang yung tunog. Hop, cut. Hahanapin ko yung magandang susunod na. Kasi hindi maganda. Pero pag mahaba at maraming ganon, hindi ko na in-upload yun. Wag na. Wala mang content niya. Hindi maganda. Panoorin. Ganyan ako. Kaya ngayon, medyo abutin pa tayo ng 5 years yan. Hindi pa natin alam. Kaya gagawin ko ganyan. Siguro, kahit may magpagamot na 7, magkakakilala, pwede silang pumasok. O yung iba naman, pwedeng pumasok kahit hindi sila magkakakilala. Pwede silang pumasok. Ganyan. Pero ayaw ko na yung kumukuha ng video yung pasyente ko na hindi nila kilala. Kasi, confidential. Kumukuha man ako ng video, gusto ko yung mga kakaiba. Yung kakaibang kaganapan. Yung ngayon at sila lang ang magpapatotoo. Kaya bukas, bago ako mag-announcement ako para bago magiling water, sasabihin ko yan sa live ko sa Facebook page. Baka lang ha, at nasa sa inyo na yan. Hindi ko naman minamadali ang paggawa ng altar kasi alam ko naman malaking gastusin yan. At ang hirap na hirap natin sa mundo. Yun lang yun. Basta maipon din yan. Makaipon din lang ako ng 10,000. Tapos meron pa na gano'n dyan sa Gcash niyan. Malagyan lang yan. Mapandiran lang yan na mataas. Maayos na yan. Malagyan ng bubong. Okay na yan. Basta may CR na maliit. Okay na yan. Para yung mga pasyente, malala. Kahit ganyan. Simula dyan hanggang dito. Mga 6 feet ang haba. Isang ganyan. 2 dito. 3, 4. Paikot na sila. Banda dito ako nagagamot. O, di ba maluwag? O, sobra-sobra na. Maganda po ang mga halaman sa ribat. Ay, nasagot ko na ba yan? Yun lang po. Kaya lang po ako nakipagtuan. Kaya nga po, hinihiling ko lang po at sinasabi ko na to sa Facebook page ko na Tata Calbularyo na 27 subscriber na po yan. Sana naman pag dumaan kayo dito sa YouTube channel ko at mapanood nyo to. Kung minsan magla-live na rin ako sa Facebook YouTube channel ko sa paggagamot. Kung makakita kayo ng commercial, hindi naman po piso ang bayad doon, 50 centavos lang. Pag ibang bansa po ang nanonood doon, piso po yun. Pero pag local lang po, ay minsan 50 centavos lang po yun. Kung makadalawang commercial na kayo, nakatulong na po kayo sa altar ng Diyos, piso na. Kung makakita naman kayo ng 2 commercial, gawin nyo naman 2 commercial o kahit isa lang. Yun naman itulong nyo sa Panginoon Kristo para na rin kayo nakatulong yun. Para rin yung charity ng simbahan dahil diyan nakatalaga sa Panginoon Kristo. At alam niyo yan kahit hindi niya sabihin nyo na nanood kayo na hindi nyo in-skip. Pero huwag niyo rin kalimutan mag-like. Mas maganda po may like na pwede rin kayo mag-comment doon. 1 minutes muna bago kayo mag-comment. Ayahan nyo muna po matapos yung commercial. Tapos pagkatapos ng 1 minutes makikita nyo, naging 1:00 na. Lumagpas ng 1 minutes and 2 seconds lang. Pwede na po kayo mag-comment.
habaan nyo na po. Antay 1 minutes muna bago ulit kayo mag-comment kung gusto nyo lang nagustuhan yung video. Para counted naman po yun. Yun. Hindi naman po malaki kita sa YouTube eh. Kung malaki na sana kung 100,000 ay 50k subscriber na ako eh. Eh di sana maganda-ganda. Yung sa Facebook page ko eh napunta sa YouTube channel ko eh. Hindi nyo na ako maririnig magsalita dito. Maririnig nyo lang ako nakikipagkwentuhan tungkol sa spiritual. Wala na akong kukunting hingiin sa inyong tulong sa Diyos. Lahat na yan dyan. Alam mo ako sa pasyente ko, gusto ko nakakaupo sila na maayos. Gusto ko nakakaupo sila 6 meters ang haba. Tapos nakikita ko silang kahit nagkukwento at naka-face mask, naka-face shield, tapos may mga ventilador, may CR dyan, maganda. Ganyan kayo kahalaga sa akin. Ganyan kayo kahalaga sa Diyos. Oo. Ngayon, pagtapos na yan sa altar, wala na akong hingin sa inyong tulong. Tapos, yan na lang pinakahuli ko. Pero kung gusto nyo man pag dumating ng Pasko bagong taon at hindi ko pa rin yung tatagalin Gcash, eh di magbigay tayo, share na lang natin at makikita nyo naman ako, maghahanap ako na mas mahirap pa kaysa sa atin. Makikita nyo naman, bibigyan ko yun ng mga maliliit. Yung makakuha lang tayo ng isang balot na Lucky Me, isang box, isang balot na 3-in-1, tapos sardinas, dalawang kaba na bigas, 1,000 plus lang yun. Tagdi 5 kilo, tapos tagtatatlong Lucky Me, 4 na sardinas, yun lang. Mas maganda yung may nabibili tayo. Kahit din ako, pag sumahod ako sa YouTube, yan din ang pangako ko sa Diyos. Kung sumahod man ako sa sunod na taon, na January, magsahod ako ng 10,000, bawasan ko 2,000 yun. 8,000 na lang naiwan doon sa savings account ko. Okay na yun. Dahil si Jason na nagpabigay ng savings account ko, siya din na gano'n yan. Yung 2,000, bibili ko rin yun ng bigas. Tapos isi-share ko rin yun. Yung Pasko, isang kaban. 5 kilo. Kahit paano may mabigyan man ako. At kung pipiliin ito, wag sana masasaktan iba. Yung talagang walang-wala na ito. Yung katulad ng doon na sila nakatira sa lansangan. Yung nangangailangan na taga ng tulong. Pero pag sobra-sobra naman, bibigyan pa rin natin yung nararapat para kung ano man sasabihin ng Diyos dahil alam niyo to nakakabuti. O di parang yung mga kinikita nyo at kaunti natutulong nyo sa ibang tao at makikita nyo, naka-live naman yun at saka minsan dito sa Facebook page, sa YouTube ko yun. Di masayang puso natin, di ba? Kahit hindi natin siya kilala, nakakatulong tayo. At yung Panginoon Kristo ay dinadagdagan niya yung swerte nyo sa buhay. Yun ang katotohanan. Hindi, minsan sinasabi ko, ang sino ang nagbibigay ay binibigyan ng Diyos. Yung guardian angel nyo ang nagsasabi niyan, Panginoong Heso Kristo, Jesus, aming amang makapangyarihan sa lahat, ang aking alagad kambal na sino? Sino ba yan dyan? O kunyari, sinong tao yan? Si ganito ang pangalan. Nagbigay siya ng bukal sa puso niya. Meron kang puntos na 20. Ibig sabihin, nakagawa ka ng puntos na 20. O di ibig sabihin, kung mas marami ka pang ginagawa, may puntos ka 50. Ayaw mo yun. Yung 15 puntos mo yun, malaking biyayang ibibigay sa ng Diyos sa iyong buong pamilya. Yun ang katotohanan, sabi ni Ella sa akin. Pero, kung tutulong ka lang at magpapakitang gilas ka lang at hindi bukal sa puso mo, ang iskro mo doon sa langit, X. Alam, susumbong ka rin yan. Lahat ng nasa isip at puso mo ay alam yan ng guardian angel natin. Yan ay hindi magsisinungaling, tapat sa Diyos yan. Hindi yan tapat sa iyo. Tapat sa iyo yan pag tapat ka sa Diyos. At hindi kanyang pahintulutan maging masama. Dahil ayaw niya maging masama ang kanyang alaga o kambal. Dahil gusto niya itong mapunta sa langit at makasama niya at makita niya kung sino ang guardian angel niya. Papalitan ng Diyos yun ng magandang buhay sa langit. Yan ang sinasabi nila. Kung ikaw man ay tutulong, ay hindi bukal sa puso mo, walang check. Sabi mo, Panginoon Kristo, tumulong naman ako. Binigay ko 30,000, 40,000. Bakit hindi mo ako pinapakyat sa langit? Ito, record mo. Nakikita ka sa langit. Ganun yun sa langit. Kaya wala tayo. Kahit mayaman, mahirap ka, alam ng Diyos yan. Walang VIP sa Diyos. Kahit ako, pag nagkasala, para papaluin niya puwet ko. Walang VIP sa Diyos. Hello po. Apo, Auntie, ang gandang gabi po sa lahat ng nanonood. Magandang gabi rin sa iyo, Antonio Benigno. Mega shoutout.
at sa inyong mag-asawa ni Mirabueno. Malimit sa kwento ay mga bata ang nilalaro ng duwende, nagsasalita at naglalaro mag-isa, nakakapag-alaga. Malimit lang yun sa mga bata talaga. Totoo yun. Yun lang ang sinabi ko lang sa inyo at nagpapasalamat lang ako. Ngayon, nasa 700 na agad yung nanonood. 9 hours pa lang may 700 hindi pa inabot ng 24 oras, nasa 700 na nanonood sa YouTube channel ko. At nakikita ko naman to na yung iba hindi nag-skip. At nakikita ko sa ratings ko dun sa may sa settings. Lahat yan nakalimutoring sa akin kasi nakapokus to sa upo Binabantayan ko to. Kaya konting-konti na lang. Magtitiis tayo ng konti at para naman sa altar yun. At matapos lang yan. Yung bed niyan tapos na at makuha na yan. Okay na yan. Malaking tulong niya sa Panginoon Kristo at ipapalitan niya yan. Sa lahat ng mga nagdonasyon doon sa GCash ay salamat. Sa asawa ko na si Cinta Cruz. Salamat po sa inyo at salamat sa lahat at nagsusuporta at nagtitiwala. Kaya masaya lang po talaga ako. Wala akong masabi sa Diyos at lahat ng sinasabi niya ay nangyayari. Pero ito lang pakiusap ko sa inyo bilang natutunan ko ito. Para sa akin lang to ha. Kailangan natin alisin ang takot. Kasi pag natakot tayo, hindi tayo asenso. Yung mga katotohanan. Maging matatag tayo dahil alam ng Diyos na kaya mo itong gawin. Pag ito'y nalagpasan mo, marami kang blessing darating. Lahat tayo dadaan sa pagsubok pero alam ng Diyos na kaya natin to. Kahit tuksoin tayo ng demonyo, lagi tayo tumawag sa Diyos at hindi niya to paintulutan. At iilaw ka sa Diyos. Pangalawa, at lagi tayong huwag makakalimot pagpapasalamat sa lahat ng biyaya. Wala man o meron. At lagi tayong magpasalamat at magsimba, magsamba o manalangin. Yun daw ang pinakamabisa natin sandata. At pagkatiwalaan mo ang Diyos una at ang kanyang sarili at asawa at mga anak mo. Siyempre anak mo muna bago asawa mo, babae man ito lalaki. Siyempre ang mga magulang mo at mga kapatid mo. Yan. Siyempre yan ang una sa lahat sa pamilya mo. Sila ay kilala ka na nila simulat bata at kasama mo sila. Yun lang. Kaya nga mapalad na mayroong magulang. Mapalad yung may kasama kang magulang na sasabihin mo lahat ng problema. Ako nga pag may problema ako dati, sa Diyos lang ako tumatawag, umiiyak ako sa Kanya. Yun ang ginagawa ko. Hindi ko masabi problema ko sa tatay ko, wala naman akong tatay. Hindi ko naman masabi ang problema ko sa mga kapatid ko, mas marami pa silang problema sa akin. Hindi ko rin naman masabi ang problema ko sa nanay ko dahil iniisip ko may edad na siya. Kaya hindi ako nagsasalita, nakangiti lang ako kahit marami akong problema. At iniisip ko kahit anong mga sakit ko, bahala ng Diyos. Sabi niya, maganda daw langit Sabi doon sa Bible, hindi ko pa kilala ang Panginoon Kristo. Yun ang ginagawa ko pagdarasal. Tama po, Apo Andy. Takot at dapat gawin ang sandata ay dapat po palitan natin to ng matinding pananampalataya. Matinding pananampalataya. Matinding paniniwala. Diba sinabi ko sa inyo, para makuha niyo yung pananampalataya, pananalig, hindi ka duwagan sumuko o lumuhod sa Diyos at umiyak. Tayo ay sundalo niya matapang. At aminin lang natin ang ginagawa nating kasalanan o wala man tayong nagawa. Sabihin mo natin sa Panginoon na sana maging matatag ako sa lahat ng pagsubok. Na sana ang aking asawa at mga anak ay gabayan niyo po. At sana po na wala akong sakit. Na sana po ay malayo niyo po ko sa disgrasya. O mga taong hindi karapat dapat para sa akin. O makita man ako ano masama nilang gawin sa akin. Kasi kayo ang aming Panginoon at naniniwala ko. Yan lang ang sinasabi ko sa Diyos. Yan lang ang sana na paiwatak ng buhay ko. Katatawag ko lang ng katatawag sa kanya. Hindi ko nga alam kung nakikinig siya. Bandang uli, nalaman ko pala lahat ng sinasabi ko ay sinabi niya sa akin. Doon ako naniwala na Diyos siya. Basta't lagi ko lang yan ang sinasabi niya sa akin. Lagi kayo lang magdasal. Turuan mo yung mga At hindi ko naman kayo iniiwan. Minsan iniiwan nyo ako. Mabigyan lang kayo ng konting problema. Sinisisi nyo ako. Pero hindi ko kayo matiis. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang pinakamatinding kalaban natin
Hindi naman ang mga mangkukulam, mambabarang, kundi ang ating sarili at ang dyablo. Si Taning. Kasi nainggit siya sa akin. Dahil tayo pinapatawad ng Diyos. Siyempre, nakalagay sa Bible ang mabigat na kasalanan. Pero paulit-ulit mo itong ginagawa, ikaw na ang pumipili ng kapalaran mo at ayaw mong tawagin si Kristo. Ayaw mong tumanggap ng liwanag, puro gusto mo kadiliman. Kung nalulukoban ka ng masama at alam mo na mali ang ginagawa mo, tawagin mo lang ang Diyos. Kasi wala namang makakatulong sa'yo kundi ang sarili mo rin. Kahit araw-araw katuruan ng asawa mo, kung hindi mo ito pinakikinggan at puro lang galit lang sa puso mo at isipan mo at naluluklukan ka ng masama, hindi mo pinapakinggan ang partner mo o asawa mo. Kung hindi, tumawag ka sa Diyos at ipagdasal mo siya. Kasi wala namang kwenta. Ikaw rin naman mahihirapan. At bandang uli, ikaw rin naman ang sisisihin. Kaya nga minsan, andyan yung panalangin, pagpapatawad, lagi tayong tumawag sa Diyos. Yan ang pinaka-importante sa mundo ng tao. Tama po, ang kapre ay nakakadaan sa ilalim ng lupa at sumusunod kung saan papunta ang biktima niya. Kung mula sa Isabela at sumunod din sa Maynila, parang gambala yung biktima. Lahat ng elemento, Lloyd, kahit saman sila ay kaya nila sumunod. Kahit gusto mo pa, pumunta ka pa sa ibang bansa, sasamahan ka pa nila. Kaya nilang tumawid sa ibang dimensyon ng ganong kabilis. Pwede rin sila tumawid at sumama sa airplano, sumakay. Kahit saan, kaya nila. Sa panaginip. Matinding konsentrasyon yun. Kung sila nga matinding magkonsentrasyon sa pagdarasal, dapat higitan mo pa ang pagkokonsentrasyon sa pagdarasal sa Panginoon Kristo upang matalo mo sila. Yung mga mangkukulam, magkokonsentrasyon din yun sa pagdarasal sa aura nila, talunin mo rin sila sa panalangin at matinding pananampalataya. Kasi kung minsan, kahit hindi naman kinukulam ang tao at sasabihin mong kinukulam, at kung ikaw naman ay kilala, sikat ka, sasabihin mong kinukulam ka, syempre sikat ka, sa utusan mo yung pasyente mo, gumising ka ng alas 12, sakto, tumalong ka sa pintuan mo, sa bintana mo, kinabukasan ay gagaling ka na, gagawin niya yun. Kasi depressed na siya. Lalo mo pa siyang dinidepress. Dapat tinuturuan mo siyang tumawag sa Diyos at manalangin at manatili tumawag sa Kanya. Huwag mong isipin at kung nahirapan at makatulog, sabi mo sa Panginoon Kristo na inaantok ka na at gabayan ka at makikinig ang Panginoon Kristo. Kung sino man bumubulong sa tenga mo, sabi mo Panginoon Kristo, ay selyuhan ako at ako'y pagod na pagod na. Ano po bang dapat kong gawin? Tulungan mo ako. Ganun ang dapat mong gawin sa Panginoon Kristo. Kahit ako dati, hindi ko pa kayang kontrolin ng kapangyarihan ko. Sinasabi ko sa Diyos, ayaw ko pong makarinig ng ganito. Gusto ko na pong matulog. Kung ano-ano pong naririnig ng tenga ko at nabibingi po ako at nabubulabog ang aking tulog. Huwag niyo pong pahintulutan na kung sino man nagsasalita at kung ano-ano. Ay, habang ko'y natutulog, mamaya tulog na ako pagising ko umaga na wala akong naririnig kahit kariting. Ang Diyos ay lagi na sa puso natin. Hindi lang natin siya matawag dahil ayaw natin magtiwala na parang pagtitiwala natin sa Panginoon Kristo, nag-alinlangan tayo. Para din naman yan asawa mo, yung nililigawan nyo. Para tayong baliw. Ngayon, uso na yung text at messenger. Hindi ka matutulog hanggang hindi ka nagsalita ng kung ano-ano sa kanyang pambobola. At kung imo naman ay nabola siya at sinagot ka niya, kulang na lang tumalong ka sa bintana at isigaw mo ang kanyang pangalan dahil sobrang mahal na mahal mo siya. Dapat lagpasan mo rin ang pagtatampalataya mo. Pag hindi mo naman siya nakakausap, para kang praning na hindi mo malaman, naiinis ka at gusto mo magalit. Ganon din yung ginagawa ni Satanas. Kung ikaw man nananalig, ay dilagpasan mo pa rin yun. Ang pagdarasal at pag-ibig, para din yung magnanakaw, usay ang darating. Kaya ang Diyos ay dumarating, ay lagi na sa puso natin. Hindi siya magnanakaw. Nandiyan na siya sa puso mo. Araw-araw siya dyan. Minuto siya dyan na sa puso natin. Oras-oras nandyan siya. Ano yung tumatawag na naman dito? Yung tumatawag sa atin. Ay, meron pa pala akong kakausap. Pasensya na sa istorbo natin sa kwentuhan natin konti at nakipagkwentuhan lang ako sa inyo.
Basta't may healing water po tayo bukas. 8 p.m. Webes po ba talaga bukas? Parang nagkamali yata ako doon sa address ko. Wednesday, Thursday. Tama, Webes nga pala bukas. May healing water tayo. Paki-share na lang. At maraming salamat sa inyo. Maraming salamat talaga sa nag-subscribe sa akin. Maraming salamat din sa mga nag-follow sa akin. At huwag nyo lang po itong kalimutan ha. Hindi lang po tulong nyo sa akin. Para hindi naman sa akin yung sa Panginoon. Kung meron man po kayo kahit kung ano lang, basta't bukal sa puso nyo, sa Gcash ng asawa ko para po makabili na tayo. Konting-konti na lang po. Kaya konting-konti lang to. Konting tiis na lang to. Baka linggo, Lunes, makabili na tayo. Siyempre, pangit kasi yung 6,323. Ngayon, nakuha ko yung 10,450. Ano na po yun? Libre na deliver. At magandang klase na po yun. At syempre, bilihan na natin ng mga sapin-sapin. Sinukat ko na yung sapin. At alam ko na. Para 2 unan, 2 sapin. Para maganda na yan. Kandi, sagutin mo na yung nagre-ring. Pag sinagot ko po yan, mamamatay kayo. Last, ano ko po yan, pasyente ko yan na huli kong ginagamot. Di ba meron akong in-upload na yung matanda? Ayaw niya daw mamatay sa Amerika. Gusto niya daw ako makita. Kasi pinadasalan ko siya, gumang daw ang pakiramdam niya. Kaya maraming salamat. At hindi ko na masyadong sinasagot yung mga pasyente ko dito sa akin. Doon ko nasasawa ko para hindi po magkagulo. Ito last ko na to eh. Mga pasyente, yun ha. Pasensya na kayo sa kwentuhan lang natin. Kung about sa mga spiritual, hindi mo natin nagtanong-tanong ha. Masaya lang talaga ako. Wala akong masabi. Sobrang saya lang. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa pagsuporta, pagtitiwala nyo. Malaking pangit sabihin sa inyo na ano eh, pangit ito eh. Kung sasabihin ko malaking, basta sobrang papagpasalamat ko sa inyo. Siyempre una sa Diyos. At maraming salamat sa pagsuporta nyo sa YouTube channel ko. Maraming salamat din sa pag-follow sa Facebook page at pagkabigay doon sa Gcash. Salamat. Wala na akong masabi sa inyo kundi hangad ko ang kapayapaan at kaginawa ng inyong buhay at malayo kayo lahat sa kapamakan. At isasama ko kayo lahat sa panalangin habang ako'y nabubuhay dito sa lupa. Kung kailan man ako kukunin ng Diyos, handa na ako dyan. Kasi matagal na ako nagpapakuha sa Kanya, ayaw niya kukunin eh. Kaya sabi niya, hanggang hindi ko daw natatapos ang mission ko, ay hindi niya pa kukunin. Eh di, salamat sa Diyos Ama at salamat din sa Nazareno. Hanggang malakas pa ako at binigyan niya akong lakas. Kung tumanda man ako, at matanda na ako, wala na akong magagawa. Magre-retard na ako at maghahanap akong taong kung utusan niya akong pagsasalina ng aking kakayahan, hindi ibibigay ko. Pero sa mga anak ko, hindi ko ito ibibigay. Gusto ko mabuhay sila ng maluwalhati. Kung bibigyan ko man sila ng kakayahan kong konti, para hindi lang sila ang bantag nito, makulam o mabarang o madasalan. Yun na lang. Pero lahat ng matitira kong kapangyarihan, kung utusan ako ng Diyos, pipili ako at sasabihin ko sa Kanya kung anong bawal. At hindi lang isang pipiliin ko isa una at tuturuan ko sila higit pa sa 10 at magtuturo din sila para ihayag ang Diyos ay totoo. Apo Andy, nakakontra na po ba ako ng nagpapaservice sa bahay ng niyan 3 years na sakit niya at thank you lang ha po, okay lang po ba yun? Gumaling na po siya. Apo Andy, nakakontra rin din po ako ng yung nagpapaservice sa bahay 3 years na sakit niya at okay lang po yun. Okay naman po magpa-service kahit ako nagsiservice ako kahit saan eh. Ang hindi ko lang matanggap yung siservicein ako, siya lang mag-isa. Hindi service hinahanap niya. Wala daw siyang kasama. Gusto mo pumunta ka rito. Okay sana kung paralyzed na siya. Okay sana kung malubha ang sakit niya. Hindi malakas pa sa kalabaw yun eh. Nararamdaman ko eh. At binigay ko sa asawa ko dahil ayaw ko kahit iyakan niya ako ng iyakan at artehan niya ako, nararamdaman ng puso ko, nagsisinungaling niya. Sabi ko sa asawa ko, trabaho mo na yan. Hindi na natutarete yung tenga ko ng 4,000 ang nagme-message.
per pa yung call, per pa sa personal account ko. Tapos 2,000 yung tumatawag o ay 300 yung tumatawag araw-araw, iba-iba kasi ano yan eh, 5 million yan. Tapos marami pa. May balak pa yun, Apo Andy, sa iyo. Totoo yun. Si Satanas yun. Hindi service eh. Kasi hindi niya daw alam dito. Lapit lang yun dito sa amin. 250 lang. Kaysa ganyan. Service ako kung may kasama ka dyan sa bahay nyo. Hindi lang ikaw. Ano ko, tanga. Hindi ko lang masabi, huwag mo kong tuksoin. Dahil sa Divisoria nga, 3-10 lang yung babae. Araw-araw pumapasok sa jeep ko, niyayaya ko, natatawa lang ako eh. Marami na yan. Sanay na ako sa ganyan. Kaya nga ako pinadala ng Diyos sa ganyan dahil alam niya, sanay na. Baguhan lang daw siya dito. Kahit baguhan ka, di mo alam ang dito. Ay, asawa ko. Pinalaki. Sinasakit. Sabi ko sa asawa ko, kailangan, asawa kita, marunong ka magpaligoy. Kaya tinuturuan ko na siya ng diskarte. Kahit nakapag-aral ang asawa ko at hindi ako nakapag-aral, iba pa rin yung talino ng Diyos binigay niya sa akin. Pakiramdaman mo siya kung anong sakit niya, ganyan-ganyan. Kaya mo na yan. Pag di mo kaya, sabi mo sa kanya na hindi magsiservice siya po ng gano'n at maraming pasyente. Totoo naman talaga marami akong pasyente. Kaya nga ako nagpapasalamat sa inyo, kaya ako nagla-live eh. Dahil sobra-sobra talagang pasyente dumarating. Baka nga susunod na taon, pero pa yung sahod ko sa YouTube channel, makapag-ipon ako ng 100 na araw-araw. Halimbawa lang, 100 na araw-araw. Ilang months pa lang tayo. Hanggang makaipon ako ng 50,000, 60,000. Ay, sigurado. Sobrang ganda na ng altar ng Panginoon Kristo dyan. At welcome na welcome kayong pumunta. Kahit 10 pa kayo. Kahit magkakakilala kayo, social distancing pa rin. At mayroong dumating na iba, kasya kayo dyan kahit 20 katao. 6 meter na sinukat ko na lahat. Binilang ko na lahat ng tao. At sobrang luwag na. At maganda pa yung CR nyo. Meron pa kayong ventilador. At pag hindi na kayo mainitan sa gitna namin at hindi kayo maulanan. Yan ang huli kong pangarap sa mundo ko sa Panginoon Kristo. At wala na akong ipapangarap kung hindi puro na lang paggagamot at pagpasalamat. Share na lang ng blessing, share na susunod na 2023, 2024 yan. Hindi na ako makikita nyo nanghihingi ng konting tulong sa ganyan. Kakayanin ko na yon. At kung meron man taga magbigay na nakikita man ako nagbibigay ako ng share na blessing sa 2023 o 2024, tawagan niya lang ako. At sasabihin ko kung sino nagbigay. Bigyan ng sponsor natin yan. Kaya pagdamutan niya. Yun lang yun. Tis-tis lang ito. Kung hindi lang nagkaroon ng pandemic, ay sigurado, kahit pa paano makakatsamba tayo dyan. At kung wala talagang pandemic, yung nangyari doon sa maraming pasyente, araw-araw daming tao dyan. Meron akong barangay tan, nakabantay dyan. Natural, papakainin mo na yun. At hindi ko naman pala sa pangit pala yun. Bibigyan mo na pala yun, bantayan mo na yun. Kikita na yung chairman namin. Parking fee, ang laki doon. Dyan lang, sa kabila. Ang laki ng paradahan dyan. Cover court, sobrang laki. Kikita na sila kahit 10-10 lang isang parking. Kung 100 sasakyan dyan, o minsan 20 kahit 50 na lang, hindi kikita pa yung barangay sa amin, di ba? Tapos bibigyan pa yung mga dyan. Pero swerte na hindi tumapat ito, pero masaya pa rin ako. Taghana na to ng Diyos. Kaya magpapasalamat ako. Wala akong masabi talaga kung hindi saludo ko sa inyo. Sa daming suporta at maraming salamat na kahit hindi pa tayo nagkikita-kita, kahit dito lang tayo nag-uusap, kahit hindi ko nakikita mukha nyo at nakikita nyo ako, ay nagpapasalamat ako sa inyo lahat. At maraming salamat sa lahat na nag-subscribe sa akin. Masayang-masaya ako. God bless sa inyo. May tanong po ako, Apo Andy. Lahat ba ng tikbalang ay paan nila ay hayop at lahat ba ng ulo man nila ay tao? Hindi. Depende yon. Tumatawag. Sige, salamat na. Salamat sa konting kwentuhan natin at bukas magkita-kits na lang tayo sa Holy Water sa Atiling Water pala at sa panalangin ng alas 8 ng gabi. Sana wag umulan. Maraming salamat sa inyo. At mag-ingat kayong lahat. Ang lahat ng OFW sa buong mundo.
ay God bless po sa inyo. Salamat po. Thank you. At magandang gabi po sa inyong lahat. Ingat po kayo at lagi po kayo magdasal. Hayaan nyo pag nagbigay ng pangitayan ng Panginoon Kristo, share ko din sa inyo. Sana lang, wag lang yung ano. Salamat Candy. Pasensya na po na padala ko na sa Diyos. Maraming salamat po Alicia Fuente. Maraming salamat at hindi ko na kayo isa-isahin sa lahat nagpapadala. At natatandaan ko naman kayo dahil kayo matatagal ko na kayong kilala dito sa YouTube channel. Tandang-tanda ko na yung mga pangalan nyo. Thank you, brother. Thank you din, lahat po. Mga kilala ko na sa YouTube channel ko na matatagal na Kabisado ko na po yan. God bless. At sinasama ko na kayo sa panalangin. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa oras ha. Thank you ha. Tapusin ko lang itong isa kong gagamutin sa Ito na kasing uli kong dasalin sa kanya at magaling na siya. Maraming salamat. At thank you ha. God bless. Ingat kayong lahat.